Libo-libong piraso ng tilapia ang nangamatay sa isang palaisdaan sa Lawag City, Ilocos Norte. At kaugnay niyan, may live report si Gab De Luna ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon. Gab? Chris, problema ngayon ng ilang fish grower dito sa Lawag City, Ilocos Norte ang pagkalugi sa kanilang hanap buhay matapos mangamatay ang kanilang mga alagang isda. Nagsilutangan ang mga patay na isda sa palaisdaan ni Mary Grace sa Barangay 34A, Gabo, Lawag City, Ilocos Norte. Aabot daw ito sa 9,000 pirasong tilapia. Nasa 30,000 pesos ang pinuhunan niya rito, kaya laking panghihinayang niya sa pagkalugi. Buti na lang daw at hindi naapektuhan ang mga kasama nitong bangus. Malaki na po yung lugi namin. Hindi namin alam kung saan po kami kukuha ng pangpunan uli. Kasi yan lang po ang hanap buhay namin dito sa Gabo. Paliwanag ng City Agriculture Office, hindi naman daw nakaapekto ang nararanasang El Nino sa pagkamatay ng mga isda. Posible raw na dahilan ng labis na pag-alat ng tubig o ang salt intrusion sa tubig. Sa tubig tabang kasi lumalaki ang uri ng tilapia na kanilang inaalagaan. Ayon po sa pag-aaral ng Office of the City Agriculture's Fishery Task Force at the same time yung Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, ang nangyaring fish kill po doon ay dahil sa salt intrusion or pagbalik ng tubig alat from the sea papunta sa brackish water natin sa fresh water dahil sa pag-open ng natural estuary. Inaalam ng otoridad kung may iba pang palaisdaan sa lugar ang apektado ng pag-alat ng tubig at pinag-aaralan din kung ano ang ibibigay na alternatibong kabuhayan sa kanila. Samantala, Chris, patuloy naman ang monitoring at assessment ng City Agriculture Office sa kabuang danyos ng pinsalang dulot ng salt intrusion sa mga apektadong fish growers. Ina-assess din ng kanilang Fishery Task Force itong ang alternatibong solusyon na pwedeng ibahagi bilang tulong sa mga apektadong fish growers dahil hindi na raw advisable itong pamamahagi ng fingerlings dahil ayon sa City Agriculturist. Bukas naman daw ang kanilang tanggapan para sa mga apektadong may-ari ng palaisdaan. Chris? Maraming salamat, Gab De Luna ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon.